So okay, let's go again. Ano nyo? Biyaheng Sayote. So tinatawag natin tong biyaheng Sayote, guys. Woo! So tinatawag natin tong biyaheng Sayote, guys, no? With my co-director here and my artist over there. Yung mga artist, guys, napakalupit na mga artista yan. So, kailangan nating maghinay-hinay, guys, kasi may gamit tayo dito mamahalin, guys, no? Baka masira. So hello guys, what's up? SayoteProduction. So nandito tayo ngayon, guys, no? Kami ay mag-rehearsal ng fight scene sa aming shooting na Bagani, guys. So nandito si Enrique Hill, guys. So maya natin pakita ko sa Enrique Hill, guys, dahil syempre siya ito sa personal. Strict yung parents niya. Yung mga actor natin, guys, nag-rehearsal na ngayon. So okay, so nakita nyo yan, guys, sila yung mga batikang actor dito sa SayoteProduction, guys. Napakalupit niyan. Ate, binuha na kinahayaw. Bulit, ate, cuy kayo, Bart? Tarong, buhay. Sakit ya, Bart? Spartan! Wow, rah. Ate sir, boy. Ate inso man boy, isda man nasa tabangan niya wa. Ano? Ah, kamera boss. Awas kamera, sige na. Tanaw, eh. Bere wo? Tanaw, boss. Tungma ba gamay? Dali ka pa rin ha. Jarra. Yeah, chi. Padayon pa na hard na pormo ba. Yawa ini tayo. Bye. Padayon na ba? Tara. Tuma pa, boss. Ano ka sa pala? Sino na? Puro manig-asan din nun? Asin. Wah! Ito ba siya? Yo! Isa natin. Sige na. Ano? Dili ang kamera busing. Ano? Balik. Ha? Dili ka. Dili man ko to. Oh, sige. Okay. Coba. Record. Pagtumba bakod ko.
Kita si masagang nyawa. Ha! Yawa. Okay, action. Pwede mo siya kasi. Okay, boss. Okay, and action. Record gatay sabi. Okay, action. Sino ka? Sino ka rin? Ako lang naman si Lakas. Tusok sa tayo, ganda lalaki. Walang patunguhang Walang patunguhang pag-uusapang ito. Kaya dapat na kaya Na-record na yan. Okay. Action. walang patutunguhang pag-uusapang ito. Kailangan na ito maglaban. Okay, action. Hindi ako sino ka. Ako isang tao. Ako si Lakas. Walang patutunguhang pag-uusapang ito. Kaya dapat tayong maglaban. Hindi mo ako kaya, Lakas.